Hi guys, welcome to my YouTube channel, and for today's video, para po sa ibang tao na tutulungan po natin, hindi ako yung magbibigay, kumbaga yung mga ads na kaya sa mga manonood nitong video na to, huwag nyo pong skip yung ads kasi mapupunta sa mag-amang may kapansanan na si tatay ay may kapansanan sa mata at yung kanyang kaisa-isang anak na mayroong mental health. So, andun po yung bahay po niya sa likod at ayan, pupuntahan po natin sila para matignan kung ano po yung kalagayan po nila. Ayan, so papunta po tayo doon sa likod. Ayan, so pupuntahan po natin yung bahay ni tatay at yung anak niyang may kapansanan kung ano yung kalagayan po nila. Ayan, so ayun po yung bahay po nila na mag-ama. Ayan, sabi po nung pamangkin nung nakatira si tatay, wala po yung anak niya dahil mayroon pong mental health. Minsan gumagala-gala po siya. Ayan, yung bahay po, yung kwarto po yan po yung kwarto po ng anak ni Tatay Delfin. And then ayan, so ito naman po si Tatay Delfin, nabulag po siya dahil sa kanyang sipag noon na kumita at initantaguyod yung buhay pamilya nila. Ayan, so nabulag po siya sa sipag, kumbaga. Ang sabi niya ay kinuryente daw po siya dahil sa yung kasi nag-aano po si tatay, dadamo. So yun yung hanap buhay niya dito sa San Carlos City, Pangasinan. Ayan, so andyan na lang po siya. Diyan na lang po siya lagi. Ang nag-aalaga po sa kanya ay yung kapatid niya na araw-araw siyang pinapakain at sa mga may mabubuting puso. Ayan, so pwede nyo po si tatay dalhan ng pang-araw-araw dito sa Barangay Libas, San Carlos City, Pangasinan, para sa kanyang araw-araw. Pwede din pong magbigay po kayo ng kanyang mga isusuot, mga kumot, dahil po medyo luma na ang kanyang higaan. Sa mga mabubuting puso at sa mga manonood po nito, huwag nyo pong i-skip yung ads kasi dito po tayo kikita at yung kikitain po dito sa video na to ay ibibigay po natin kay tatay. Yeah. Kumusta po yung buhay nyo? Ayan po. So, enjoy and sana may natutunan po kayo dito sa video na to. At sabi nga nila, ayan. Tapos mas magandang magbigay po tayo kaysa sa ayan tayo po yung si laging binibigyan. So Delfin, share 73 your years blessings. Na Kumbaga, dahil sa kaya, kasipagan guys, niya, don't skip ads. Subscribe my YouTube channel, and for more updates na video about sa kay tatay, this is part 1 sa kanyang buhay. So ang susunod natin, abangan nyo po yung susunod na part para sa buhay po ni Tatay Delfin at ng kanyang anak. So sa susunod, pwede nating interview yung kanyang anak. Sa ngayon wala siyang kasama ngayon kasi yung anak niya gumagala-gala po siya kasi meron po siyang mental health. Ayan po, so sa mga gustong tumulong kay tatay, at pumunta lang po kayo dito sa San Carlos City, Pangasinan, Barangay Libas, San Carlos City, Pangasinan, at hanapin nyo lang po si Lisa Martinez Viola.
Ayan. Hanapin nyo lang po siya. Kasi siya yung nag-aalaga kay tatay dahil last na ang sipag-sipag po ni tatay noon. Siya yung nagdadamo ng mga bakuran dito. Ayan, yun po yung hanap buhay niya. Ayan, so pupunta tayo dun sa kwarto. Titingnan natin yung kwarto nung anak niya. Ayan, yan po yung kwarto nung anak niya. So, sa susunod na video po natin, ipapakita natin at kakausapin natin yung anak po niya. Thank you!